Third full day, pero nag-check out na kami dito sa Osaka. On the way na kami sa Kyoto. Ida-drop lang namin yung bags namin doon sa accommodation namin. Tapos, mamasyal na kami. So, from here, 1 hour and 6 minutes pag yung mga regular train. Pero alam ko pag nag-Shinkansen ka from Osaka to Kyoto, mga 15 minutes lang. Pero syempre tayo tipid at di naman kami nagmamadali. Mag-regular trains na lang kami. So, see you there! We're here in Kyoto! At may knockout na mga baby. Dito kami sa Fujinumori bumaba. 5 minutes na lang lalakad. Andun na kami sa accommodation. Ang daming cherry blossom trees, so wow, legit. Medyo maputi lang sila, pero ang ganda. Teka lang. Ayan o. Ang ganda dito pag spring. Sobra. Hindi pa nga kami nakakarating sa accommodation namin. Ang ganda na ng view. Oh, diba? Oh, pag spring yan. Oh my god, ito mas marami. Ayan o, ang ganda. Ang cute-cute. Ay, ito. Ganda. Ganda na view. Siguro sa gabi mas maganda. Masaya na ako dyan. Pero mas masaya sana kung mas marami sila. Kasi yung hitik. Diba na next time. Malapit na kami dito. Puro mga cherry blossom trees. Dito na kami sa unit namin. Residential area. Pakita ko sa inyo. Ayan yung paligid. And then ito yung unit namin. Pwede ka rin humiram ng bike. Sabay-sabay tayo mag-house tour kasi di pa ako nakakaikot. Yan. LJ Inn. Fushimi Innery. Pagpasok mo, syempre, iwan mo yung shoes mo. Sa Japanese custom. And may mirror. May mga house slippers. Then, sa bungad, merong bar. Ang cute, oh. Yan. Kanina merong padlock na malaki. Ito sa pinto. Sa loob yung susi. So, may ref. Baka may libre. Char. Ref. Rice cooker. Microwave. Ay, ito pala microwave. Then, may oven. Uy, pwede kang mag-grill. Then, yan.
Mga kopiertos. Coffee maker. Uy. May pangluto ng hot water. Ay, pang init ng tubig. And then, merong coffee pods. B, may coffee ka dito, oh. May coffee pods siya. So thoughtful. And then, dito sa loob ng bar, ayan, mini trash can. Of course, stove. Gas stove. Cleaning materials. Sink. And then may napakataas cabinet. Saan naabot ko? Hindi ko siya mabuksan. Ayan. And then dito muna tayo sa living room with a sleeping area. Ayan. May malaking TV. Excuse me. Ayan. Shampoo, soap, meron. And then, ito yung parang tub. Ang cute, oh, ang lalim. Na meron dito. Oh, washing area. Wait. Paano buksan? Ang tigas. Paano buksan yung wash area? O, diba? Masyong ako may lock dito. Push. Yun. Uy, ang lawa. Ang likod namin. Riles. O, diba may view ka ng Riles? Saan ka pa? Along the Riles. Sabitan pag naglaba ka. Washing. Iba siya to sa washing machine last time. Pag-aralan pa natin yan kasi maglalaba tayo. So, ito yung first floor. Sara natin. Punta naman tayo sa dito. Ito. Panglinis, vacuum, pang-plancha. And then, ito. Dito sa Japan, nag-sort talaga sila ng basura. So, wala yung burnable. And then, yung recyclable. Yan. Meron ding extra table. Okay. Akit na tayo sa taas. Uy, matarik. Ayan. Hawak. Ang tarik niya. Dahan-dahan. Oh. Okay, first. Bedroom number 1. It's at the tatami floor.
tatami room. Uy, ang bango. Amoy bamboo. Nakaset na higaan. Diba? Cute. May ilaw, may aircon. Oh my god, kumukulo na yung tiyan ko. Yan. Diba, pag nanonood kayo ng anime, dyan nagtatago yung ibang characters. Etong tatami room, pwede rin namang gawin yung ibang room. Kasi pwede nyo iligpit yung dalawang futon na yan. Pero sa case namin, hindi na namin ililigpit. Kasi dito na kami matutulog. Pagtatabihin na lang namin para gitna si Erin. Lamig kahit di bukas yung aircon. Oh my god. Sara natin. Ang bango dun. Second room. Ito. Wala, space lang. Tatami food. Tumutunog pa. Love letter. Ayan. Same lang sila sa kabila. Extra beddings. Ganda nito in fairness. Hindi ko matandaan kung magkano yung rent namin dito. Ipopost ko na lang. Pinook namin to through Agoda. Pero, sabi kasi ni Yasushi, yung owner. Sabi ni Yasushi, hindi na daw siya magbubook sa Agoda or magpapabook sa Agoda kasi nado-double book ata siya. So, ang sinabi niya sa akin is mag-book sa kanya diretso. Super nice. Uy, meron pa palang pinto dito. Oh, yung hindi natin nahanap kanina. Ang mahiwagang. Tara na. Ay, ayun pala. Yung Japanese toilet. Pinakamagandang toilet seat sa buong mundo. Meron siyang meron siyang bidet para sa puwet mo pag ginawa mo na yung business mo. And then yung image na babae is bidet pala yan. It's bidet yung sa image ng babae. Itong image ng puwet is oshiri or yung panghugas nga ng puwet. Yung image ng babae, panghugas ng flower. Itong arrow, move. Ibig sabihin, isa-sentro mo siya kung saan mo siya gustong isentro. So, pipindutin mo lang yan kung alin yung kailangan mo. And then, dire-diretso kasi yan. So, hanggat hindi mo siya ini-stop, ito, ano lang siya ng tubig. Pwede mo siyang iset kung anong gusto mo, kung anong mode, or kung gaano kalakas. Piliin mo lang dyan. Hindi ko na maintindihan to. Pero ito, alam ko water to. I'm not sure kung water pressure ba. Basta ito is kanji of water. Testingin na lang natin mamaya. Tapos, ayun. Dito, maghuhugas ka. So, yung tubig dyan, diretso din sa toilet. Diba? Sabi, men, gentlemen, please also sit on the toilet seat while using the toilet. Oh, diba? Linis. Walang marka. So, yun. Nakapag-ouster na tayo.
So, ngayon, ang pupuntahan namin is Arashiyama Bamboo Grove and yung mga kalapit na lugar na. So, excited na?